S1RTROY. It's 8:30 in the morning. Okay, for today's video, may nag-text sa akin na kaibigan ko na may-ari ng isang resort. Kung po pwede, bumisita daw ako doon. So, manunod na tayo. Okay, one down. Here's our boy Chaco. Hey, here's our boy Eman. Ano boy? Kala mo ano? Yung pick up. Ha? Ay, surprise namin kay Jenna. Hindi ba niya alam? Hindi niya alam. Ano boy? Kamusta? Ano? Ano daw? Jowa ko ba hindi niya imbitahan? Ayun eh. Sino ba? Si Sir? Uy! Uy! Saan? May nakawala yung puti. Lumabas? Oo. Ha? Puti. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Uy! Lagot ako kay mama dyan. Asaan? Asaan na? Okay, there's more! There's more! What up, Perlin? Takbo! Wait na, sarap natin. Hindi yun ako ha. Ako din wala din akong ano. Asan? Wala! Yun yan! Hindi niya alam. Okay. Si Chaco pala, bagong recruit. Okay, gunner. Wala hair. There's more! Oo. Okay guys, Pa-record na. time to gala. Yes. Good morning! And we are... Ay! Boss! Salamat! Hi! Boss BJ, may-ari ng resort. Hoy, kamusta na? Ngayon lang kami nakunta. We're match. May match sa atin. Match nyo. Kahit sa kulay malayo. Yeah.
Sige na, mag-swimming na kayo. Magta-timelapse ako. Bye! Hello! Bagong recruit namin. This is Jhey and her girlfriend AJ. Okay, bibili kami ng... Nabibili natin? Manoki. Manoki and sisig. Hoy, may yellow po sa ice box. Sige, para doon sa mga nag-basketball. Kasi wala tayong hindi malalagyan mo. Ah. Bili kami ng chicken and sisig pang boodle fight. Right, we got the chicken and the drinks. May kami ng postation. Thank you po. Thank you. Ay! Ala, sa akin. Hi po kayo. Thank you po. Alright, mission accomplished. Excuse me. Nandun yung isang Diyos sa Ilaw sasakyan. yan, talagang sabog siya kapag masasahe.
Okay, we're ready. Ready na, ready na. Si Ishi. Si Chaco. Pangalawang Pangulong Binhi. Alas yan. Pray na muna tayo. Ay, sino magpipicture? Kakalaruin ko lang. Shoot lang ako ng dalawa, okay na. Okay na, thank you. Alam niyo sarap dito sa Lucky Jhey. Libre. Joke. Ito na! Mamaya pag may bahon. Ready? 3, 2, 1, go! Tumawag ka lang sa akin ha. Dali. Tumawag ka sa leg ko tapos Wala, Charles! Sa likod ko, mabibitaw ka.